gumaan yung Pagkakbak ko. gumaan yung paghakbang mo. Pakiramdam ko. Oo. Gumaan daw. Stretch mo yung mga ugat. Oo. Gumaan daw yung pakiramdam ni Nanay Rowena sa ngayon ha. Bilis na akong lakad ng sinta. Mabilis na daw siya maglakad ha. Anong sabi mo, Nanay Wing? Lumalambot na po siya yung aking mga finger. Lumalambot na daw At ng saka konti. sobrang sakit kasi nga po pakaramdam na Ito, siya. ito. Ito muna tirahin natin ha. Ano, tanggalin ko muna. Medyo nasasaktan si Nanay Rowena. Kasi pakiramdam May pakiramdam pala si Nanay Rowena. pakiramdam siya. Kulang lang siya sa therapy. Kulang lang sa Kasi, therapy. Naman, lipit na. Lipit. Tapos, Buti na lang nandito ako ha. Pumalala at gagabay sa iyo. Sa lahat ng mga Pilipino diyan ha, paki-PM lang ako, paki-text lang ako. Pupuntahan ko kayo diyan ha. Ay libre lang po ito. Ha? Ano po sabi mo, Nanay Rowena? magaling mag-therapy si Choy. Wow! TV Bisaya number 1. Oo. Ay magaling daw na magaling daw ako mag-therapy ha, sabi ni Nanay. Ay, maraming salamat po na ito po ay isang session pa lamang. Okay, relax lang, relax. Relax lang. Relax lang ha. Relax lang. Medyo nasasaktan siya pag natamaan natin yung part ng ating katawan. Facebook eh. Yung ano lang, yung lalakad lang siya, pero hindi ko lang ito yung search. May load ka, search.
dito sa may pigi ang iniinda rin ni Nanay Rowena. Kaya dadaanan din natin. May pagkain doon, pakain mo pa tayo, kawawa. Pakain naman dumi. Pero kain. Oo. Pakain na ba ayos? Saan yung ano? Yung isang stock. Di ba ba? Akin ang senior? Ha? Mas matagal sa akin. Kaya lang, sa kanya talaga patay na yung kamay niya. Hindi na po yung bata. Walang pakalabas na niya. Ako, takot pa ako. Pag-asa. May pag-asa pa. Walang therapy. Ang katawan niya ni Nanay. Bayad mo na. Ano yung anak mo kayo? Ito kanina. Eto, kainda, yung mataba. Ako pa ng anak mo, Kuya. Gana. Sipag kasi ng tatay ng trabaho. Kaya, So nadaanan na natin ang kanyang part ng pigi. So counterclockwise din natin ang pinaka-ball joint niya dito sa kanya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pabalik. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay? Dandan lang ha. sige, huwag mo pipigil. May Oo, dandan lang. pila yun. Dandan lang ha. Isip tayo eh. Ha? Isip tayo. Hindi ko kaya. Dandan lang. Dito mag-yan. Yan. Isa. Buka ka. Buka ka. Mama, abante ka konti. Ano, abante ka konti? Okay. Abante na. Masakit. So, sa sunod na sa issue natin ay meron pa tayong gagawin dito. Kaya pa ay itataas natin. So, ngayon ay yun lang muna dahil precision to.